Mateo Kapitulo 1. Ing libro kimpipumpuna ng Hesukristo ay anak ng David, ay anak ng Abraham. Abraham ay anak ni Isaac, at Isaac ay anak ni Jacob, at Jacob ay anak ni Huda at Dingkeyang kapatid. At Huda ay anak no kang Tamar, di Fares at Zara, at Fares ay anak ni Esron, at Esron ay anak ni Aram, at Aram ay anak ni Aminadab, at Aminadab ay anak ni Naason, at Naason ay anak ni Salmon, at Salmon ay anak ni kang Rahab Boaz, at Boaz ay anak ni kang Ruth Obed, at Obed ay anak ni Isay, at Isay ay anak ni Aring David, at David ay anak ni Solomon, kanitang ay asawa ng Urias. At Solomon ay anak ni Rehoboam, at Rehoboam ay anak ni Abias, at Abias ay anak ni Asa, at Asa ay anak ni Josaphat, at Josaphat ay anak ni Joram, at Joram ay anak ni Ozias, at Ozias ay anak ni Jotam, at Jotam ay anak ni Akas, at Akas ay anak ni Ezekias, at Ezekias ay anak ni Manases, at Manases ay anak ni Amon, at Amon ay anak ni Hosias, at Hosias ay anak ni Jeconias at Dingkeyang kapatid. Kimpanahon amiyog sela Babilonia. At kay bat na ning pangaog sera Babilonia, Jeconias ay anak ni Sealtiel, at Sealtiel ay anak ni Zorobabel, at Zorobabel ay anak ni Abiud, at Abiud ay anak ni Eliakim, at Eliakim ay anak ni Azor, at Azor ay anak ni Sadok, at Sadok ay anak ni Akim, at Akim ay anak ni Eliud, at Eliud ay anak ni Eleazar, at Eleazar ay anak ni Matan, at Matan ay anak ni Jacob, at Jacob ay anak ni Jose, asawa ng Maria, akaniti amibait Jesus, amayayawos Kristo. Nano patading pipumpunan na malibat kang Abraham ang kakang David, labilang 4 na pipumpunan. At manibat kang David ang gaking pangaog sera Babilonia, labilang 4 na pipumpunan. At manibat king pangaog sera Babilonia ang gakang Kristo, labilang 4 na pipumpunan. Ngening pangabahit ng Hesukristo makanyan na pangapalyari. Ainyang ni Maria kayang Hindu may kitanguya kang Jose. Bayo lamiyabe, mabuktot ne kinglalang ng Espiritu Santo. At Jose ay asawa na, antining tao yang banal, at enaburi ing magawayang meto nga bulaglag a piyalimbawan, binalak ng kawangyaning lihim. Dapot inyang isipano deting bage, oy ni, ing meto nga angel ning Ginu, pepakit siya kaya, king meto nga paninap. Sinabi na, Jose ay anak ng David, eka magsalupsupan tanggap kang Maria, ake kang asawa. Uling ingat yung kabuktot na, lalang nening Espiritu Santo. At mga nakyang meto nga lalaki, at palagiwan may Jesus. Uling yaing manatbus, king kasalanan na ningkeyang balayan. Ngayon kay ganaganang iti may palyaringan, bang matupad ing sinabi na ning Ginu, king pamamilatan ning manula, ngana. Oy ning dalaga nga lang bakas, muktot ya, at mga nakyang metong alalaki. At may palagiwan niyang ni Emmanuel, aying kabalduga na, ing Diyos, kaya betaya. At Jose may gising yaking kayang tutut, at depatana ing inutos na kaya ning anghel ning Ginu, at pekyabayan ing kayang asawa. At ene kilalang babayi,
hanggang emi bayiti nga nakalalaking panganib, at te palagyawaneng Jesus.